Alikabok nga, oh, tignan mo dulo. Sobrang alikabok. Nila yung mga yan. Hindi naman pwedeng pag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, oh, tignan mo dulo. Sobrang alikabok. Nila yung mga yan. Hindi naman pwedeng pag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, oh, tignan mo dulo. Sobrang alikabok.
yung mga yan. Hindi naman pwedeng mag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, tignan mo tuloy. Sobrang alikabok. Nila yung mga yan. Hindi naman pwedeng mag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, tignan mo tuloy. Sobrang alikabok. Nila yung mga yan. Hindi naman pwedeng mag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, tignan mo tuloy. Sobrang alikabok.
pwedeng pag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, oh, tignan mo tuloy. Sobrang alikabok. Nila yung mga yan. Hindi naman pwedeng pag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, oh, tignan mo tuloy. Sobrang alikabok. Nila yung mga yan. Hindi naman pwedeng pag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, oh, tignan mo tuloy. Sobrang alikabok.
pwedeng mag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, oh, tingnan mo tuloy. Sobrang alikabok. Nila yung mga yan. Hindi naman pwedeng mag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, oh, tingnan mo tuloy. Sobrang alikabok. Yung mga yan. Hindi naman pwedeng mag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok. Matulog.
Hindi naman pwedeng mag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanya. Alikabok nga, oh, tingnan mo tuloy. Sobrang alikabok. Nila yung mga yan. Hindi naman pwedeng mag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, oh, tingnan mo tuloy. Sobrang alikabok. Nila yung mga yan. Hindi naman pwedeng mag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, oh, tingnan mo tuloy. Sobrang alikabok.
yung mga yan. Hindi naman pwedeng pag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, tingnan mo to. Sobrang alikabok. Nila yan ngayon. Hindi naman pwedeng pag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, tingnan mo to. Sobrang alikabok. Nila yung mga yan. Hindi naman, alam naman nila yung mga yan. Hindi naman pwedeng pag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, tingnan mo to. Sobrang alikabok.
pwedeng pag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, oh. Tignan mo tuloy. Sobrang alikabok. Nila yung mga yan. Hindi naman pwedeng pag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, oh. Tignan mo tuloy. Sobrang alikabok. Nila yung mga yan. Hindi naman pwedeng pag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, oh. Tignan mo tuloy. Sobrang alikabok.
mag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, tignan mo tuloy. Sobrang alikabok. Nila yung mga yan. Hindi naman pwedeng mag 24 hours ka rin kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, tignan mo tuloy. Sobrang alikabok. Nila yung mga yan. Hindi naman pwedeng mag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, tignan mo tuloy. Sobrang alikabok.
yung mga yan. Hindi naman pwedeng mag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, tignan mo to. Sobrang alikabok. Nila yung mga yan. Hindi naman pwedeng mag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, tignan mo to. Sobrang alikabok. Nila yung mga yan. Hindi naman pwedeng mag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, tignan mo to. Sobrang alikabok.
Hindi naman pwedeng pag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, tignan mo tuloy. Sobrang alikabok. Nila yung mga yan. Hindi naman pwedeng pag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, tignan mo tuloy. Sobrang alikabok. Nila yung mga yan. Hindi naman pwedeng pag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, tignan mo tuloy. Sobrang alikabok.
naman pwedeng mag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Nila yung mga yan. Hindi naman pwedeng mag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok na motor. Sobrang alikabok. Nila yung mga yan. Hindi naman pwedeng mag 24 hours ka rin na kumikilos para sa nila. Alikabok nga, tignan mo tuloy. Sobrang alikabok.
yung mga yan. Hindi naman pwedeng mag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, oh, tignan mo tuloy. Sobrang alikabok. Nila yung mga yan. Hindi naman pwedeng mag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, oh, tignan mo tuloy. Sobrang alikabok. Nila yung mga yan. Hindi naman pwedeng mag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, oh, tignan mo tuloy. Sobrang alikabok.
pwedeng mag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Ikapok nga, tignan mo doon. Sobrang ikapok. Nila yung mga yan. Hindi naman pwedeng mag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, tignan mo doon. Sobrang alikabok. Nila yung mga yan. Hindi naman pwedeng mag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, tignan mo doon. Sobrang alikabok.
naman pwedeng mag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, tignan mo to. Sobrang alikabok. Nila yung mga yan. Hindi naman pwedeng mag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, tignan mo to. Sobrang alikabok. Nila yung mga yan. Hindi naman pwedeng mag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, tignan mo to. Sobrang alikabok.
pwedeng 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, tingnan mo tuloy. Sobrang alikabok. Yung mga yan. Hindi naman pwedeng mag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, tingnan mo tuloy. Sobrang alikabok. Nila yung mga yan. Hindi naman pwedeng mag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, tingnan mo tuloy. Sobrang alikabok.
yung mga yan. Hindi naman pwedeng pag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, oh, tignan mo tuloy. Sobrang alikabok. Nila yung mga yan. Hindi naman pwedeng pag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, oh, tignan mo tuloy. Sobrang alikabok. Nila yung mga yan. Hindi naman pwedeng pag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, oh, tignan mo tuloy. Sobrang alikabok.
yung mga yan? Hindi naman pwedeng mag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, oh, tingnan mo tuloy. Sobrang alikabok. Nila yung mga yan. Hindi naman pwedeng mag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, oh, tingnan mo tuloy. Sobrang alikabok. Nila yung mga yan. Hindi naman pwedeng mag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, oh, tingnan mo tuloy. Sobrang alikabok.
Hindi naman pwedeng pag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, oh, tingnan mo to. Sobrang alikabok. Nila yung mga yan. Hindi naman pwedeng pag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, oh, tingnan mo to. Sobrang alikabok. Nila yung mga yan. Hindi naman pwedeng pag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, oh, tingnan mo to. Sobrang alikabok.
pwedeng mag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, oh. Tignan mo to. Sobrang alikabok. Nila yung mga yan. Hindi naman pwedeng mag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, oh. Tignan mo to. Sobrang alikabok. Nila yung mga yan. Hindi naman pwedeng mag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, oh. Tignan mo to. So, alikabok.
pwedeng mag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, tingnan mo tuloy. Sobrang alikabok. Nila yung mga yan. Hindi naman pwedeng mag 24 hours na rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, tingnan mo tuloy. Sobrang alikabok. Nila yung mga yan. Hindi naman pwedeng mag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok nga, tingnan mo tuloy. Sobrang alikabok.
nila yung mga yan. Hindi naman pwedeng pag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok na, tingnan mo tuloy. Sobrang alikabok. Nila yung mga yan. Hindi naman pwedeng pag 24 hours ka na kumikilos para sa kanila. Alikabok na, tingnan mo tuloy. Sobrang alikabok. Nila yung mga yan. Hindi naman pwedeng pag 24 hours ka rin na kumikilos para sa kanila. Alikabok na, tingnan mo tuloy.